guys! Good morning! 10 o'clock ng umaga. Ako late na sa haba ng aking nilalakadaan. So, unang sabak ko ng taon sa work. So, positive vibes muna tayo. Ayan! Tingnan nyo! Snowy! Ilang oras, ilang minuto ko itong lalakadin. Dito ako sa shortcut. Nandito na tayo ngayon sa sacrifice. So, ganitong winter at snow. Okay. Simulan natin ang ating taon ng masaya at madami tayong pinagdaanan ng 2020. Ito yung pinaka-worst. Talagang may humabol pang pangyayari. Good vibes lang. Be positive. At wag i-encourage yung mga negativity sa buhay natin. Wish you all the best. Ganito ang OFW dito. Sana makaipon na makauwi na. Yan po ang OFW. Russia. Bago makarating sa trabaho, late. Kasi dadaan ka dyan. Haba na nilakad ko. Siguro may 10 minutes bago makarating sa work. Ito ang unang trabaho ko sa araw na ito. Unang trabaho sa taong 2021. Pray tayo na puno ng pagpapala. Puno ng pagpapala. At hindi magkasakit sa buong taon at magbigay ng kalakasan. Bigyan tayo ni Lord ng kalakasan. Bye-bye!